Labis pa rin ang pangungulila ng street sweeper na si Mariza Hamoy sa kanyang 17 taong gulang na anak na si Darwin. Namatay si Darwin sa isa umanong by-bust operation sa Payatas noong Agosto 2016. Nanlaban ayon sa mga pulis pero giit ni Mariza na imbitahan lang uminom ang anak at wala itong kinalaman sa ilegal na droga. Ano nangyari sa iyo? Yung anak ko talaga, yung unang baril yung palang. Ang ginawa nila, binuhat yung anak ko, pinasok sa loob, siya pinatay. Binuhat ko siya sir, binali pa itong kamay ng anak ko kasi nalaman ko yung sa bangkay na, bali na. Bali yung mga kamay niya? Oh, bali po yung kamay niya. Ang tama kasi ng anak ko, pa saka dito, ito talaga, sa dibdib. Di nangyari na yun, sobra, patay na yung anak ko. Sinako nila. Sobrang bait anak ko sir. Pinapangako ko sa anak ko yung sir. Kahit patayin ako, tanggap ko. Basta ilaban yung kaso ng anak ko sir. Kaya sasabi ko sa kanila, manalo matalo ako, hindi ako urong. Kahit ba milyones iharap sa akin ng pira sir, mamatay ako, taas ko sa inyo. Kung wala ng pira sir, mamumuhay ko na maayos. Sa tingin mo nakatulong yung war on drugs ni Duterte sa Pilipinas? Ay, sa ni Duterte? Oo. Hindi po. Bakit? Ilalo nga lumala, di ba? Alam mo sa totoo, sir, aminin ko sa'yo, sa panahon na laban ng Presidente si Duterte, talo po ako sa sarili kong gobyerno. Almost 5 years ko po hinintay. Kumbaga, sa pintuan, laging sirado sa 5 taon. Pero ngayon na maging 6 na, na wala na rin si Duterte, bukas na po yung pintuan na ilaban ko po talaga yung kaso ng anak. Kaya po tayo binigyan ng kapangyarihan bilang mga senador para mahalin ang mga walang kapangyarihan at tulungan sila na sagipin ang kanilang sarili. Mula man sa pag-abuso ng droga o sa pangkalahatang paghihirap sa buhay. Ang ating kapangyarihan ay para sa mga walang kapangyarihan. Ang ating pag-aruga ay para sa mga nangangailangan ng ating tulong at pag-unawa.